Good day everyone, I am John R.J. Rondario and today I will be discussing value drug laws and law enforcements. What is the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 or the Republic Act No. 9165? Republic Act No. 9165 mandates the government to pursue an intensive and unrelenting campaign against the trafficking and use of dangerous drugs and other similar substances. Under the law, those caught importing, selling, manufacturing, and using illegal drugs and its forms may be fined and imprisoned for at least 12 years to a lifetime, depending on the severity of the crime. Violation of Article 2, Section 4 of the Republic Act 9165. Importation of dangerous drugs and or controlled precursors and essential chemicals. The penalty of life imprisonment to death and ranging from 500,000 pesos to 10 million pesos shall be imposed upon any person who, unless authorized by law, shall import or bring into the Philippines any dangerous drug, regardless of the quantity and purity involved, including any and all species of opium poppy, or any part thereof, or substances derived therefrom even for floral, decorative, and culinary purposes. The penalty of imprisonment ranging from 12 years and 1 day to 20 years and a fine ranging from 100,000 pesos to 500,000 pesos shall be imposed upon any person who, unless authorized by law, shall import any controlled precursors and essential chemical. The maximum penalty provided for under this section shall be imposed upon any person who, unless authorized under this act, shall import or bring into the Philippines any dangerous drugs and or controlled precursors and essential chemical through the use of diplomatic passport, diplomatic facilities, or any other means involving his or her official status, intended to facilitate the unlawful entry of the same. In addition, the diplomatic passport shall be confiscated and cancelled. The maximum penalty provided for under this section shall be imposed upon any person who organizes, manages, or acts as a financier of any of the illegal activities prescribed in this section. The penalty of 12 years and 1 day to 20 years of the imprisonment and a fine ranging from 100,000 pesos to 500,000 pesos shall be imposed upon any person who acts as a protector, cuddler of any violator of the provision under this section. Section 11. Possession of dangerous drugs. The penalty of life imprisonment to death and a fine ranging from 500,000 pesos to 10 million pesos shall be imposed upon any person who, unless authorized by law, shall possess any dangerous drugs in the following quantities, regardless of the degree of the purity thereof. First, 10 grams or more of opium. Second, 10 grams or more of morphine. Third, 10 grams or more of heroin. Fourth, 10 grams or more of cocaine and cocaine hydrochloride. Fifth, 10 grams or more of methamphetamine, hydrochloride, or shabu. Next, 10 grams or more of marijuana resin or marijuana resin oil. Next is 500 grams or more of marijuana. And last, 10 grams or more of other dangerous drugs such as, but not limited to, ecstasy, paratesophetamine, PMA, trimethophetamine, TMA, lysergic acid diethylamine, LSD, gamma hydroxyphetamine or GHB, and those similarly designed or newly introduced drugs
and their derivatives without having any therapeutic value, or if the quantity possessed is far beyond the therapeutic required as determined and promulgated by the board in accordance to Section 93, Article 11 of this Act. And now, here's an example video wherein you can see how our government deals with drug problems in our country, and you can also see how former drugs are in the change and how they value our drug laws today. Seeing them there because they were in the middle of the police cordon, and rarely will you see a family member inside a crime scene. Later on, after interviewing Jenilyn, she told me she really had to push her way inside the police cordon because she wanted to feel if her partner was still alive. Hitler massacred 3 million Jews. Now, there is 3 million drug addicts. There are. I'd be happy to slaughter them. And it was a photo of Jenilyn Lyris holding on to her partner Michael Sharon, who was an alleged drug pusher, a pedicab driver, and he was shot by these motorcycle riding gunmen in Pasay. I'd be happy to slaughter them. Nasa tinatayang 3 milyon ang drug users sa Pilipinas noon. Sinasabing nasa 20,000 naman ang namatay dahil sa war against drugs ng Pangulong Duterte. Kilalanin natin ang isang drug user kung tawagin, kinatatakutan noon, sino na nga ba ngayon? Isang mapagpalang araw po ang sa ating lahat. Ako po ay si Gilbert de la Cruz Florido. Nakatira po sa Barangay San Pedro, Tubabaw, Kiwan, Eastern Samar. Magandang araw po. Ako po si Lito E. Castillo Jr., Civic Prosecutor ng Borongan City. May dalawang pamamaraan ang opisina ng Piskalya Prosecution para maimbestigahan ang isang tao na inaakusahan ng kriminal. Una, ang tinatawag na preliminary investigation na kung saan ang isang tao na pinaghinalaang gumawa ng kriminal kasalanan ay hinabla sa aming opisina. Sa puntong iyon, ang aming opisina ay mag-iimbestiga base sa mga ebidensya na sinumiti ng taga-habla at saka ng taong ihinabla. Kung pagkatapos ng preliminary investigation, ang kaso ay hindi nakitaan ng probable cause ng piskal, ang kaso laban sa kanya ay i-dismiss o ibabasura ng piskal. Subalit kung nakitaan ng probable cause ang isang kaso, ito ay dadalhin ng piskal sa korte para siya ay litisin. Ang pangalawang proseso naman ay tinatawag na inquest proceedings, na kung saan ang isang pinaghinalaang kriminal ay naaresto ng walang warrant batay sa panuntunan na linatag ng Rules of Court. Halimbawa, kung sa harapan ng isang alagad ng batas o sino mang individual, ang isang pinaghinalaang kriminal ay gumagawa o nag-uumpisang gumawa ng isang krimen, aarestuhin siya ng alagad ng batas o sino mang individual at dadalhin siya sa opisina ng piskal para suriin kung naaayon sa batas ang pag-aresto sa kanya. Kung hindi, papalayain siya ng piskal at i-dismiss o babasurang kaso laban sa kanya. Kung tama ang pag-aresto sa kanya, dadalhin ang kaso sa korte kaparehas ng proseso ng preliminary investigation. Sa korte, kung mapatunayan ng prosecution na mayroon siyang kasalanan, siya ay papatawan ng parusa pagkakataon. Kung napatawan na siya ng parusa sa korte pagkatapos ng paglilitis, ay doon na siya maaaring mag-apply ng probation. Depende sa haba ng pagkakakulong na ipapataw sa kanya. Kung hindi
siya kwalipikado makapag-apply ng probation, maaari pa rin siyang makapag-apply ng parole pagkatapos magsilbi ng sapat na panahon ng pagkakakulong. Sa mga kabataan po ngayon na nagnanais po humanap ng iba't ibang kaparaanan upang maging sila po ay makaramdam ng kalayaan, sila po ay makaramdam ng kaligayahan, sila po ay makaramdam ng pagmamahal galing po sa iba't ibang galing po sa iba't ibang mga tao, galing po sa iba't ibang uri ng tao sa ating lipunan. Sa umpisa po ito ay okay lang. Masarap, masaya, kasi andyan po ang barkada. Masarap, masaya kasi po may pera ka. Pero pag wala ka na pong pera, gagawa ka ng paraan upang ikaw po ay magkapera at upang ikaw po ay makatikim ng ipinagbabawal na gamot. Ang bawat isa ay nagkakamali. Gayon din, ang bawat isa ay may karapatang magbagong buhay sa napakaraming paraan. Naisin man ng marami na pamumuhay ay baguhin upang kinabukasan ay ayusin at pasaganain, ngunit ang mundo'y tila di marunong magpatawad. Pagkakataon nawa ay ipagkaloob sa mga hangad ay umunlad. Isang bungkal ng pagtutulungan tungo sa masaganang Pilipinas. Magandang araw po sa inyo. I am Police Lieutenant Colonel Douglas Antonio Bartolomeo, the Chief of Police of Borongan City Police Station. Sa ngalan po ng Borongan City Police, puso po akong nagpapasalamat at nagpapahayag ng aming commitment na we fully support the program of the Eastern Samar Parole and Probation Office, especially itong Lakbay Talim at Kalinga program. So, ito po ay isang proyekto ng ESPPO wherein yung mga parole and probationers natin ay binibigyan po ng second chance ng gobyerno through this program para naman po at least ma-flip po yung spirit nila o yung pamumuhay nila sa ganitong sitwasyon na nandyan na sila sa mainstream na sa community na kailangan ma-accept din sila ng community natin. At the same time, siguro gusto ko rin mabigyan ng din ng yung mga paroles at probationers natin na sana ay tumulong tayo at makipag-cooperate na maging successful itong ating proyekto. At saka sana ay nandyan na kayo sa community, kailangan maging bahagi na rin kayo, maging mabuting good Samaritan, huwag nang bumalik-ulit sa mga illegal na actividades na previously ginagawa nyo. At saka ginagawa lang po namin yung tungkulin at saka trabaho namin bilang pila ng criminal justice system. Sa ngayon po sa aking pamamalagi dito po sa Barangay San Pedro, Tubabaw, binalikan ko po ang mga nabuo kong grupo ng kabataan. Ito po ay ang Youth for El Shaddai under po ng private sector. Way back 2005 po yan. Hanggang ngayon po, patuloy ko po silang pinagpapastol dahil po yan sa ibinigay po sa akin na tungkulin ni Sir Raul at saka po ni Sir Mark. At maraming salamat po muli sa pagbibigay niyo po sa akin ng tiwala at paniniwala na kaya ko pong gampanan yung mga trabahong ginagawa ko po noon. And then, sa ngayon po,
Tumutulong po ako sa iba't ibang programa po dito sa aming barangay, mas lalo't higit sa pag-enhance ng mga skills, talent. Tumutulong din po ako sa mga gawain pang-eskwelahan ng mga estudyante under po ng aming grupo. Ito po ang Gilfred Shaday. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Byron Imsoyot, Presidente ng Philippine Councilors League, Eastern Samar Chapter, ay nagpapahayag ng taos-pusong pagsuporta sa programa ng Eastern Samar Parole and Provision Office sa ngalan ng Agrikultura. Ang Lakbay Tanim at Talinga program na may timang isang bungkal ng pagtutulungan tungo sa masaganang Pilipinas ay isang napakagandang programa. Isang positibong tugon sa at pangmatagalang solusyon sa problema sa pagkain sa ating lungsod. At para sa pangmatagalan masustansyang pagkain sa hapagkainan ng bawat bahay. At isa ring oportunidad, pangkabuhayan para sa ating mga kapatid sa ilalim ng probation program. Para sa lahat ng kumukumpone sa Parole and Provision Office dito sa probinsya ng Eastern Samar, nais kong ipahatid sa inyo ang aking taos-pusong pagsaludo sa napakagandang programang ito. Mabuhay kayo lahat.